Tignan nyo. Hawat. Mama. Tignan nyo yan, oh. Naglalaro pa. So, handa ko lang. Bibisyan ko na Sophia. Ito yung ginagamit niya is sweet salts naturals. Mineral water para paglinis ng kanyang pukangkang. Meron din akong sweet salt baby powder para pampabango. And lagi itong ating mansanilya. Galing pa to sa Pilipinas. So, malapit nang maubos. Mga last na to. So, every day at saka every time nagpapalit siya, nilalagyan ko ng mansanilya. Anna? Okay. Yeah. Take them. Bring them there, anak. Naano siya sa spray na na-excite siya pag pag ginagamit ko yung spray. Magbihis muna kami. Mahaba na yung buhok niya. Gusto ko ng putulan kasi hindi naman siya nahihirapan, pero para mas easy lang sana sa kanya. Tumutulog yung mukha ko. Come here. Pia. Sophia, come here, hurry up. Nak. Come here, Nangga. Hindi na among baby, oh. Sa kapaana, dalagan na. Ha? Yung dal niya, nakamukha din niya, walang suklay. Just call Dada. You have to wait for Dada, nak. Ready na siya. Dada niya wala pa. Where's Dada? Maybe upstairs. Of Pupu. Call Dada. No? Say Dada, are you ready? Dada, where are you? Yeah, there. Dada's upstairs. Yeah. Di niya ata narinig, sabi niya. How are you? Yes? The baby's ready. Sophia's ready. Say, I'm ready, Dada. Yeah, I'm ready, Dada. And the keys, yeah, you need to give it to Dada for the car. Yes? Yeah, for the keys. Yes, that's Dada's. Kasi yung isa akin. Yeah, you need to hand it to Dada, okay? So that Dada will not forget. I got your keys, Dada. Oh, but this one's ready before me. Yes. Makes a change. Makes a change. Super ready. Oh. Dada needs his badge. What's a badge of Dada? Car papers. I need to give this to Dada. That's for the car. And the badge. Yes? Now, here you go, Dada, please. Yes, thank you. Ito pala damit niya yung nakaraan. Dada, you need to give this one to the opfang. That's not hers. Thank you. Thank you, Nak. And your blanket? Uh-uh. Yeah? No.
No Blanket. No blanket, are you sure? No, Mama will bring your blanket. So, Mama. Oh, boy. My kiss. Mama kiss. My kiss. Oh, no. Oh, no, my kiss. Give Mama a kiss. Always give... Oh, boy. Always give Mama a kiss. Love you. Love you, Nak. Bye-bye. Oh, Tuk na. Bye-bye, Nak. Wow. Snow kasi. Mag-snow ngayon. Lamig. Super lamig. Tingnan ko muna sila dito. Ang lamig. Yan, no? Bihis muna ako bago tayo kumain. Para medyo naman maganda yung ating pagmumukha. Pasok ako ngayon 9 o'clock. Pero more on trainings kami today. So, wala akong ngayon, schedule for virtual selling. So, yung kasama ko na naman. Tignan na lang natin mamaya. So, hilamos muna ako mga lalabs. Hello! Hilamos na tayo. And hawak-hawak ko tong tablet ni Dada. Kasi minsan, chine-check ko din kung sino yung mga kausap niya. Ano ba, parang control. Baka mga rated PG, baka may mga nasalaag, mga napadpad na, mga aliens na hindi mo alam, you know. So, hindi ko naman to often ginagawa, pero paminsan-minsan lang ba. Parang naisip ko lang ngayon na mag-check. Pero alam ko naman yung PIN code, so walang dapat ikabahala. Yung parang ganun. Teka, initin ko lang yung akin na water kasi inom tayo ng kape. Grabe. Kailangan pang maglinis-linis dito ng konti, pero parang hindi kayanin ang aking time. Ganun. So, punta muna tayo sa harapan. Kasi malamig doon. Nalamigan ako. Turn on natin yung ating ilaw. Ayan. Hindi ko na siguro buksan kung bintana. Konti. So, kayo, ewan ko kung ginagawa niyo yan. Paminsan-minsan lang pag tawag nito, pag pumapasok siya sa aking isipan, ginagawa ko siya. Pero pag hindi, wala naman. Minsan may mga tayo yung mga gut feeling ba na, ay, kailangan kong i-check. Ay, parang may something. Ay, yung parang ganun. So, magbabasa tayo ng God and Me. It's na pala ngayon, January. Hindi ko na yung date. It's January 4. January 4, helping others. Jesus wants us to be helpful. There are lots of ways we can help at home and at school. Claire is helping her baby sister practice walking. You might help someone at school, put on her shoes or do up her coat. How else could you help your brother, sister, or friends? Prayer for today. Jesus, you are always helping others. I want to be helpful just like you. Jesus tells a story about a man who helped someone else in Luke chapter 10, verse 25 to 37. So, ang ating goal today is to help someone. Kahit sa konting bagay daw, mag-help tayo ng tao, friend, sister, asawa mo, or sino. Hindi naman sa helping a money ha, kasi wala tayong ma-share dyan. Help lang, basta help. Malapit na time. So, cryo lipo coffee lang, mga lalabs. Hindi pa ako nagbawas, baka mamaya pa. So, I'm just wearing this, very simple cardigan lang. Cable sweater, I mean, para madaling igalaw, kasi training lang naman. Training lang. Mamahaw ta.
Mahaba na yung hair ko. Gusto ko na siyang putulan. Kaso lang, sarado pa yung mga salon, no? Mahaba na talaga siya, oh. Kami ni Sophia, gusto ko ng magpagupit. So, hindi ko alam kung kayo din may mga ganong experience sa mga asawa ninyo. Yung medyo may nagduda kayo or ganon, may gut feeling kayo or instinct. Sa akin, wala na. Super tagal-tagal na. Kasi wala na ata time yung asawa ko maghanap ng iba. Or kung gugustuhin talaga nila na mag-cheat or ng other affair, kaya yun, 'di ba? Kahit pa wala kayong kahit pa sabihin mo super busy, may time yan pag gustuhin talaga. Kahit nga bumagyo ambak gani yung yung mga baboy, 'di ba, sa tangkal, kasi feeling nila kailangan nilang gumawa ng bata. So ganun din yun sa mga lalaki. Ano yung kinakain ko? Tinapay lang at saka ito, red bean paste. You can order sa CLT Enterprise. Sila yung pinakamura so far here in the Netherlands. May mga malunggay din siya. So, 2 more weeks na lang para sa lockdown dito sa Netherlands. Tapos tignan natin kung ano yung next nila na gagawin. Hi! Dito na kami sa bahay. We're here. Beer pa. Beer. Hello. Just cooking our dinner. Wala klaro yung dinner namin. My goodness. First or second. A few moments later. So, after eating, akyat na kami ni Sophia kasi, na siya, katulgon na, sige naghilak, sabihan lang ng no hilak. So, akyat na kami. Dadali ni Dada mamaya yung gatas. So, yung kwarto namin, super duper. Ang gulo-gulo. Grabe. Panay kain ko, parang nalihian ako sa pagkain. Ang dami kong rice this time. Okay lang yan. Kakape ko na lang to bukas. Kape-kape din pag may time. Kasi nakakamiss yung inunon ba? Yes! Say hi, baby! Tignan nyo. What do you want on this one? So, tinatamad pa ako. Buti na lang na ni Dada yung, kasi ko lang tawag nito. Kain ko lang, busog na busog pa. Call Dada. So that Dada can hear you. Are you sleepy na? But tomorrow early go to school, yeah? Yeah. Early go to school tomorrow, yes? Mama's working, Dada's working too. Okay? I'll miss you tomorrow. You need to take care of yourself. Yeah?
Yes? Are you listening? Are you listening to Mama? Bye. Yeah? Baba! My milk, please. Mommy. Dada, milk, please. Dada. Dada's coming. I hear the milk now in the microwave. Yeah. Yeah, I hear it. Don't play with it now. No, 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 no. No, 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 no. Hey, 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 hey. You're not listening. Dada's here. Hmm? Oh. My baby's sleepy. Our baby's sleepy. Hi. At, no, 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 no. No, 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 no. Huh? The name of the Father. Sina, show them you're in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Please show them. Sina, show them na, anak. Sina, show them na. The name of the Father, the Son. Di ka mama get the milk then. The Holy Spirit. Amen. Sige na. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지